So, haluin itong mabuti, haluing mabuti, parang gumagawa lang kayo ng pansit bihon or pansit canton. Haluin lang mabuti. Para gawin itong easy, practical, and reliable recipe ng Japchae or Korean stir-fried glass noodles, kailangan nyo ng 25 grams na dried shiitake mushrooms. Siguraduhin na ibabad ito sa tubig, better kung mainit na tubig, for at least an hour para lumambot siya at ma-slice ninyo. Ako ay bumibili ng shiitake mushrooms sa SM. Nandun siya malapit sa mga spices o kaya naman sa Divisoria sa May Santo Cristo. Okay, so kailangan din natin ng about 150 grams na beef. Binibili ko tong slices na to, tapa slices din sa hypermarket sa SM. Around 149 pesos for 300 grams, pero kalahati lang yung kakailanganin natin. So, kailangan lang siyang i-cut into strips. Ayan. Tapos, habang nakababad din yung shiitake mushrooms natin, i-marinate na rin natin yung ating beef. Kailangan lang natin ng 2 tablespoons na soy sauce. Ang gamit ko yung likumki na soy sauce. 2 tablespoons na light brown sugar. Again, kung pina-follow nyo ako, mas makakatipid kayo kapag light brown sugar yung gagamitin nyo para sa mga savory dishes na kailangan ng sugar. 1/4 teaspoon na ground pepper. At 1/4 teaspoon na garlic powder. Halu-haluin nyo lang siya. Massage. Itong marinade na to, ihahalo natin mamaya sa kabuuan. So, timpla na rin yan. So, after about an hour na nakababad na ang inyong shiitake mushrooms at nahiwa nyo na rin siya, and then na-marinate nyo na rin ang inyong beef, pwede na kayong magpakulo ng tubig para naman sa inyong spinach at saka sa noodles. So, magsalang lang kayo ng mga 6 liters of water. Tapos, lagyan nyo ng 3 tablespoons na rock salt. Hayaan lang itong kumulo. Tapos, i-blanch nyo lang ang inyong spinach na nahimay na. So, ang gagamitin lang natin yung leaves at saka yung branches na malambot. Hindi natin gagamitin yung branches sa dulo. Mache-check nyo naman yan eh. Kapag makunat na siya, hindi na siya isasama. Pero kapag very crunchy pa siya, very fresh, kasama pa siya. Okay? So, blanch nyo lang itong spinach for about 1 minute. And then, iahon nyo na siya at iset aside. After nun, so patuloy lang kumukulo yung tubig, pwede nyo nang isalang naman yung inyong 250 grams or 1/4 kilo na noodles. It will take about 8 minutes. After about 8 minutes, iahon nyo na ang inyong noodles. Tapos, isoak nyo siya sa 2 tablespoons na soy sauce, 2 tablespoons na sugar, at 2 tablespoons na sesame oil. Haluin nyo lang mabuti para lahat ng noodles ninyo ay makuha yung flavors na yon. Tapos, iset aside nyo lang siya habang magsisimula naman kayong maggisa na. Para sa paggisa, kailangan lang natin ng 1/3 cup na cooking oil. Hayaan lang ito na uminit ng husto, pero hindi naman yung umuusok na pag nilagay nyo yung inyong onion ay masusunog na. Tapos, pwede nyo nang idagdag ang 1 cup na onion chopped. Hayaan itong maging translucent at umamoy ng husto. Pagkatapos, ay pwede na natin idagdag yung ating garlic. So, around 6 cloves na garlic or 1/2 na crown, roughly minced. Hayaan lang ito maging slightly browned, not really golden brown. After nito, pwede na nating idagdag yung ating sliced na shiitake mushrooms. Tapos, season natin siya with salt and pepper. Iluto natin to, hayaan natin ng bahagyang matusta. Hindi naman totally na tumigas siya, pero yung maluto rin talaga siya. Okay? Tsaka natin idagdag yung 1 cup na carrot strips. So, mga nasa 125 grams ito.
stir around lang natin yung ating carrots. Hindi natin siya kailangan palambutin. Gusto natin yung crunchy pa yung carrots pag naluto na. So, pwede na nating idagdag yung ating beef along with the marinade. Okay, so halo-halo lang. Once na maluto siya, makikita nyo na somehow parang mag-shrink siya and then mag-iiba ng kulay. Idagdag nyo na yung inyong spinach. Tapos, saka yung noodles. So, haluin itong mabuti, haluing mabuti. Parang gumagawa lang kayo ng pansit bihon or pansit canton. Haluin lang mabuti. Tapos, dagdagan natin ng additional pa na 2 tablespoons na soy sauce. So, haluin itong mabuti, haluing mabuti. Tapos, pwede na itong iserve. Pag sineserve nyo siya, ang pwedeng garnish ay scrambled egg na kinut din into thin strips at saka sesame seeds.